Yeah. unahin natin ang kakayahan ng bawat isa. Itong si Sas Rogando Sasot, maganda ang academic records po nito. Sa aking pagkakaalam, siya po ay achiever sa Netherlands. Siya po ay nagtapos ng mayroong pong flying colors. Kaya definitely, siya po ay academically na matalino. Ano? Hindi ko alam kung sa applications ay ganoon po siya kasi magkaiba yung academics sa applications nito. Parang sa amin sa pulis may mga magagaling na na pulis pagdating sa libro pero sa actual police operations and the uh, management of police or or police management ay uh, medyo kulang. Ano, iba kasi yung libro iba yung experience iba yung applications nito si Sas Rogando Sasot definitely no question about her her yung uh, biga yung katalinuhan niya sa kanyang profesyon. ito namang si Maharlika I do not know eh syempre aggressive ako kay Maharlika kaya simple lang ang sasabihin ko si Maharlika kung iko kay sa sasot Sasot, napakalayo. Hindi hindi kayang arukin ng talino nitong si Maharlika ang talino nitong si Sas Rugando Sasot. Eh baka ma-misinterpret nyo ako. Parang pumapanig ako kay Sas. Hindi, ano? Kinukumpara ko lang dahil si Maharlika ay sabi nga nitong si thinking Pinoy, ang kanyang issue ay kabubuhan. Ang ibig sabihin, bobita ano, sinungaling at saka chismosa. Si Sas, hindi ganon. Constructive critics before itong si Sas but I do not know what happened now dahil parang pinaninindigan niya ngayon na tama siya at mali ang gobyernong Marcos. In short, mga tol, I should say na it is all about pride and her knowledge. And maybe, dahil po siya ay nagtatrabaho sa SMNI at alam naman natin kung ano ang posisyon po ng SMNI pagdating po sa Estados Unidos. Hindi naman lingid sa ating kaalaman na napaka-critical ng SMNI sa Estados Unidos. Higit sa lahat, ang kanilang chairman na si Pastor Apollo Kibuloy ay pinilayse ng Federal Bureau of Investigations sa most wanted list nito sa Amerika o sa buong mundo. Ano? Pagdating naman dito kay Maharlika aka Hitad, kaya hindi makaatake ito sa EDCA mga tol kasi sabi nga ni thinking Pinoy, di ba binanggit ko kanina Bobita. Ano, hindi niya kayang arukin ang pagtatalo ng mga scholars katulad ni SAS at ng mga magagaling po nating vlogger na katulad ni Misteya Tan nito pong si uh, Mr. Benji Contreras, tapos meron pang isa eh na hindi ko lang maalala bigla ang pangalan. Tatlo silang so far na nakikita ko na talagang napaka-comprehensive ng kanilang pagtatanggol sa kanilang blog pagsulat. Ano? Kasi hindi ko sila nakikitang gumagawa po ng video. Kaya doon lang po sila sa pagsusulat ko nakikita. Hindi kaya in short na makipagtagisan ng argumento nitong si Maharlika sa atin. Ano? pagtungkol sa EDCA. Kaya ngayon, hello darling, chill chill lang siya ngayon. Pagdating sa kanyang Facebook, Maharlika Bojakera, wala siyang issue kung hindi ang first lady, ang illegal mining, smuggling, hoarding. Tapos pinasulpot niya yung issue ng 10 million tara. At kanina, chill chill lang siya. May sasampalin daw siya sa Tokyo, Japan. Na alam naman natin ang nandoon na ay si Thinking Pinoy wala wala siyang say dito sa EDCA sa Enhanced Defense Cooperation Agreement. Kaya makikita po talaga natin na si Maharlika, puro chismis lang itong si Claire Contreras. Mas uh, mas magandang uh, kalaban ikang nga pagdating sa argumento itong si Sas Rogando Sasot. Ang problema lang, syempre, ako hindi ko may pagyayabang na Sas, magdebate tayo. Lalamunin ako ng buo ni Sas dyan sa profesyon niya kasi siya ang maalam sa international policy eh. Profession niya yan eh. Kung hahamunin ko siya sa profession ko bilang criminologist, eh lalamunin ko din siya ng buo. Kaya hindi kami pwedeng magdebate. Kasi napakinggan ko o nabasa ko dito po sa post ni Mr. Benji Contreras na naghahamon daw po ng debate itong si Sas. Hindi ko alam kung totoo. Kasi hindi ko pa nakita yung timeline ni Sas at ngayon pa lang natin pupuntahan. First time ko lang din pupuntahan. Pero it caught my attention ang post po nitong si Mr. Benji Contreras yesterday. Sabi niya po dito, since Sas Rogando Sasot is looking for someone, she could have a debate. Hindi ako yon Sas. Hindi <laughs> ako mananalo sa iyo rito. Pero kung talagang magkakilala siguro tayo tapos icha challenge mo ko for a debate, eh kailangan ko mga isang buwan para basahin ko kung gaano kakapal ang mga libro na dapat kong pag-aralan para sa international policy. Ano? O, tingin tayo, balik tayo dito. Since Sasro Rugando Sasot is looking for someone, she could have debate on the Enhanced Defense Cooperation Agreement implementation. She should challenge Senator Amy Marcos. Wala naman palang binanggit dito. Itong si Sas na hinahamon niya si Pangulong Bongbong Marcos. Pero talagang naghahanap siya ng makakadebate pagdating sa EDCA. Who is the chairman of the Senate Foreign Affairs Committee referring to Senator Amy Marcos? Senator Amy Marcos supports the full implementation of EDCA. Sabi pa dito ni Mr. Benji Contreras. Let's see if she can beat the good senator in the debate. O, tapos nilatag ngayon dito nitong si Mr. Benji Contreras ang seven-point plan ni Senator Amy Marcos nung siya po ay pumunta sa Washington, D.C. noong September 26. At sa luncheon program nila na in-sponsor po ng U.S. at Pilipinas Society, U.S. Philippine Society and the Stimson Center Southeast Asia Forum, eh, inihayag nga po nitong si Senator Amy Marcos ang seven-point plan hinggil po sa Philippine legislative leaders at saka ang administration po ng ating Pangulo na kanyang kapatid, siyempre, at ang uh, chair din po ng Foreign Affairs Committee. Ang mga sumusunod na aking babanggitin ay ang seven-point plan na inilatag nga po nitong Senator Aimee. Re-examination of the USPH Mutual Defense Treaty or MDT, Visiting Forces Agreement and Progress on Implementing the Enhanced Defense Cooperation Agreement. Kaya doon pa lang sa first paragraph, eh definitely ang lalim dito ng kaalaman ni Senator Amy Marcos. Kaya pit na pit si Senator Amy Marcos para labanan ni SAS sa debate. Pero siyempre, sino ba naman si SAS para pag ng panahon ng ating butihing senador. Number two, pursuit of increased military assistance, more support for local defense contractors exploration of regional multilateral defense agreements and so on basahin nyo na lamang po yan sa kanyang post ngayon dumako tayo dito po sa dalawang facebook page ni Sas magkikismis-kismis muna ako hindi ko kasi pinupuntahan ito eh naririnig ko lang sa mga kapatid natin, ang mga vlogger at uh, mga kasama natin sa GC mga comments sa ating facebook na ito nga pong si The Motherland at saka si Sasugando Sasot ay talagang napaka-critical ngayon sa ating mahal na pangulo particular sa posisyon po nito sa EDCA. Okay? Tingnan natin, i-analyze natin yung kanyang mga post. First time ko ulit bumalik. Oh no. Uh, siguro second time kong bumalik kasi last time na-i-topic natin ito eh bumitaw kasi dito, bumitaw kasi ako dito kay SAS na nung nakaraang taon, nung uh, hindi ko nagugustuhan yung mga constructive criticism niya sa ating pangulo, eh para naman sa sa akin eh hindi naman siya talaga anti-Marcos back then, kaya sabi ko hindi ko na lang siya papansinin at i- i uh, unlike ko na lang yung page niya or yung follow. Ganun nga po yung ginawa ko but unfortunately now mukhang talagang napaka-anti-Marcos niya na no. Sabi niya po dito, to those who interested just in case Thailand is the nearest neutral country to the Philippines. No visa required, better be prepared than sorry. Ang ibig sabihin niya rito is para merong mangyayaring malaking gulo, gera na ngayon pa lamang ay magisip-isip na tayo at pumunta po tayo sa Thailand dahil wala po itong visa, passport lang ang kailangan at doon na tayo maglagi dahil mahirap nga naman po magsisi sa uli. Okay? Dito naman sabi niya, okay, dito sa post niya, Marcos loyalist to me. You are warmongering. Ano? Kasi parang iniisip nitong si Sas is mangyayari na magkakagulo talaga sa hinaharap. Okay? O, tapos sabay promote ng kanyang tatay. O, kasi proyekto naman ito ng kanyang tatay. O, ano pa? Okay? O, In short mga tol, napaka-critical nitong si SAS. Nag-share siya ng balita na ang kagayan governor na si Manuel Mamba ay ayaw po sa EDCA. Kaya lahat ng mga ayaw, sineshare niya. O, tapos sinabi niya pa rito, may president phone or sobering? Ano? O, ang haba pala nung ano ba to? Nagsalita ba rito si Sas? Mukhang mahaba, hindi ko pa ito nababasa, no? Ilang minuto ito? 35 minutes yung kanyang naging uh, na kanyang naging commitment para dito sa Pandesal Forum. Eh hindi ko to nabasa, paano ako magre-react dito? Pero perhaps totoo yung sinasabi nila na no, nang challenge siya ng ng uh, isang makakalaban niya sa debate hinggil po sa implementations ng EDCA. Ngayon, Puntahan naman natin ang thoughts ni Thea Tan. Si Thea Tan, hindi pa siya nagpa-publish pero meron daw siyang ipa-publish na thoughts about Edca. Ano? Unfortunately, wala pa eh naantay ko nga kung ano yung kanyang uh, ipa-publish kasi sabi niya rito, publishing my thoughts on Edca soon. Too much Fear mongering about this and accusing the government of a sharp pivot towards the US. Kasi yun yung posisyon nila sa siya eh, ng SMNI, inaakusahan talaga nila itong si Pangulong Bongbong Marcos na parang wala na yung foreign, independent foreign policy at bigla na lang daw itong kumampisa sa US at napapabayaan na ngayon yung relasyon ng ating bansa sa bansang China na pinreserve daw ng kanilang ama, na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kaya sabi niya dito, ni Thea Tan going back, not depending BBM and DND here, but they are not proving closer to USA. They are just implementing what was agreed upon in 2014. Indeed, tama po ito. Kasi ano ba ang ebidensya bakit tama si Thea dito? Going back, ito, bako kay uh, Mr. Benji Contreras, eh dahil nga po sa siya ay talagang nagre-research at uh, pinatutunayan niya na ang ama tatay ng mga DDS na antay Marcos kasi ang tatay natin ngayon naging tatay natin si Pangulong Duterte nung nakaraang administrasyon niya eh ngayon ang pangulo po natin ay si Pangulong Bongbong Marcos kaya ang tatay natin dapat si Pangulong Bongbong Marcos kaya hindi na natin tatawaging tatay si PRRD o FPRRD sabi niya rito ito yung mga pambabalahu pam, pambobojak nitong si Mr. Benji Contreras sa mga kakampure o DDS na anti Marcos na mga ipokrito at ipokrita. Sabi dito ni Mr. Benji Contreras, sabi ng mga kakampures ayaw nila sa EDCA dahil baka madamay ang Pilipinas pag nagkaroon ng sigalot ang US at China lalo na sa namumuong tensyon sa Taiwan. Baka daw magaya ang ating bansa sa Ukraine. <laughs> Advance mag-isip at napaka-negatibo nitong mga tao na ito eh. Itong mga DDS na anti-Marcos. Just to remind these kakampyors that it was President Rodrigo Duterte who said that he would allow US forces to use Philippine bases in the war in Ukraine. Yan. Yan ang katunayan. At isinear nitong si Mr. Benji Contreras. Kaya nagtataka ko bakit itong mga katulad ni Sas Rugando Sasot tuligsa ng tuligsa ngayon sa kasalukuyang gobyerno samantalang ang kanilang ama noong panahon na ito pong uh, EDCA ay uh, dapat ibasura dahil ayun ang gusto nilang gawin, eh hindi po ginawa ni dating Pangulong Rodrigo Duterte bagkos ito po ay pinagtibay noong November 13, 2017. At ayon pa dito sa balita na ito, ipinagpatuloy lang ni PBBM ang polisiya ni PRRD tungkol sa EDCA. Dahil mismo si PRRD ang nag-reaffirm ng EDCA. Ayan nga po, November 13, 2017. Sabi ng mga kakampiyors, dapat daw may continuity si PBBM sa mga ginawa ni PRRD. O sabi naman ni Mr. Benji, hindi ba ito ang gusto nilang continuity? Tama continuity ang ginawa ni PBBM dahil may agreement tayo noong, noong, noong uh, 2014 na maglalas for 10 years. Sabi ng isang mambabatas na si Senator Francis Tolentino na international law expert din dahil nga po marami siyang mga graduate studies na natapos niya sa iba't ibang bansa. Eh, hindi po maganda para sa Pilipinas ang baliin ang ating naging agreement noong 2014. Marahil yun din po ang naging kadahilanan ng dating pangulong Rodrigo Duterte kung bakit yung kanyang unang posisyon na ibasura ang EDCA ay nagbago noong 2017. Matapos po ang kanilang bilateral meetings nitong si President dating President Donald Trump sa Estados as ah, sa sa isang ah, sa isang ah, ah, event yata ma, baka ba, baka sa Economic Forum o kung ano man ano hindi ko na nakuha yung particular details doon basta bilateral meeting lang yung nabasa ko dito kay Mr. Benji Contreras ngayon ito yung excerpt at uh, hindi po ito chismis kasi galing po ito sa balita at ito mismo ang nanggaling sa bibig ng kanilang ama noong panahon na ito po ay nagsabi pa na ang Pilipinas ay pwedeng gamitin ng Estados Unidos para po doon sa pagsuporta nito sa Ukraine na kasalukuyang uh, na noon ay uh, inaatake na ng Bansang Russia. March 21, 2022 ang date. Basahin ko lamang po, ano, President Duterte said he decided to allow American forces to use Philippine bases and facilities amid the ongoing armed conflict in Eastern Europe to get it over with. Ang linaw, ang pangulong ang dating pangulong Rodrigo Duterte pumayag na gamitin ang Philippine bases at ang mga pasalidad nito. Oh, bakit ngayon isisisi niyo sa ating pangulong Bongbong Marcos kung siya ay nagpatuloy at uh, palakisin pa ang EDCA kasi yun ang nasa nasa agreement eh. Sabi sabi pa dito sa balita, Duterte made this statement after Philippine ambassador to the United States Jose Manuel Babes Romualdez said that the president was willing to allow the U.S. to use the country's facilities if the crisis stemming from Russia's invasion of Ukraine spills over to Asia. Yon ang posisyon ng dating Pangulong Duterte. Kapag ka umabot dito sa Asia, e papayag po ang bansa po natin na gamitin ang ating mga Philippine bases ng Estados Unidos para suportahan ang bansang Ukraine. In a speech in Malacanang on Monday, March 21, the president said that he made the move in fear that China would start its own invasion if Russian President Vladimir Putin decided to use nuclear warheads. At ito yung exact words ng dating Pangulong Rodrigo Duterte. I quote, If by unfortunate chance, per chance, talagang maipit si Putin at tusukin niya yung pula na butones. Ah wala na. Yan ang sinambit ng pangulo, dating pangulo. Then my thinking is pag magkaganoon yan, ang China will invade. Tatamaan talaga tayo. Tatamaan talaga. Okay? Now, what was my reason na bakit unrestricted? Kasi pag ayaw mo sa hindi, talagang pipilitin ng Amerikano. Bruce ko yung Amerikano. Eh. Okay? Ano pa yung sinabi niya rito ulit? The reason I said why I gave the orders to our military is to allow them unrestricted para matapos na. Huwag lang sana yung China. Ano pa? So, kasali tayo dyan. Kasi ano? Ito ah, exact words itong binabasa ko mga tolang Kasi ano? Let us not kid each other. Tatamaan talaga tayo. Sigurado ako. But I will not send my soldiers upon the request of anybody to join the cause against Russia. Oh, we better maintain our neutrality. Let us avoid meddling in it so that we won't get involved. Oh, yan po ang sinabi niya in Bisaya. Ngayon, ang punto dito, payag ang Pangulo. Katulad ng pagpayag, payag ang dating pangulong Rodrigo Duterte katulad ng pagpayag ng ating pangulong Bongbong Marcos na magkaroon ng mga additional bases kasi ang unang nagpayag si dating pangulong Rodrigo Duterte lima sa dasa kasalukuyang pangulo natin apat pero itong mga DDS na anti Marcos na katulad nitong si Sasugando Sasos hindi nakikita yung lima kung hindi ang nakikita ay apat hindi nakikita ang mga salita na sinambit mismo ng dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pero ang nakikita, ang, ang ating Pangulo na ipinagkakatiwala naman sa kanyang National Security Council. Alam mo, Sas, hindi ganun kalawak ang kaalaman ko dito. Pero wag mong i-challenge ang gobyerno sa iyong kagalingan yung kagalingan mo, tingin ko kahit ikaw ay graduate with flying colors sa iyong uh, universidad dyan sa Netherlands, kung ikaw ay nag-aral doon, hindi sapat para ikumpara sa mga expert ng ating gobyerno sa kasalukuyan. Alam na alam mo naman kung ano ang compositions ng National Security Council. In particular, mas maalam ka ba kay National Security Advisor Eduardo Anyo? Mas maalam ka ba kay Secretary of National Defense Carlito Galvez? At higit sa lahat, mas maalam ka ba kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr.? Parang ang tingin mo sa sarili mo, ikaw ang tama at mali ang gobyerno. Ang assumptions mo kasi is magkakagulo at madadamay tayo. On the premise na ang Pilipinas hindi tinulungan ng mga Amerikano in the past yan lahat ang arguments ninyo. Pare-parehas kayo. Isama mo na si Atty. Harry Roque pero hindi mawari kung saan lalagay. Kasi bumabalansi siya ngayon eh. Kaya parang nahihirapan si Atty. Harry Roque dahil nasa SMNI siya. Dating niyang boss, si Pangulong Rodrigo Duterte. Ngayon kaibigan niya, ang kasalukuyang Pangulo. Oh. Kaya nung live streaming ni Atty. Harry Roque, balansing balanse ang pagkukomento niya. Sa huli, alam mo yung mga sinasabi mo is just your own ordinary opinion. It could not be it could not be uh, deal with as an expert opinion. Hindi ka eksperto. Claim mo lamang yun na eksperto ka. Kung eksperto ka SAS, siguro nasa gobyerno ka na ngayon ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Hindi porkit nakatapos ka sa kurso mo, at ikaw ay mayroong makagalingan sa international or foreign policy, eh, expert ka na. Eh lahat ng nasa gobyerno ngayon ng ating Pangulong Bongbong Marcos, eksperto. More so, ang ating senadora na si Senator Amy Marcos. Paano mo iko-combat ngayon itong uh, mga pahayag dito ni Senator Amy Marcos about seven-point plan hinggil po sa ating uh, relasyon dyan po sa Estados Unidos. Basahin ko yung karagdagan kasi yung unang tatlo binasa ko. Yung ikaapat, expansion of new trade opportunities including a green metal initiative. O, dito makikita natin na hindi lamang security ang pinapahalagahan ng ating bansa kung bakit po tayo nakikipagrelasyon ng maganda sa Estados Unidos na napabayaan ng nakaraang administrasyon. Sinasabi ng dating uh, chief of staff sa panahon nitong si Pangulong dating Pangulong Rodrigo Duterte na ngayon ay Secretary of National Defense na si Carlito Galvez na itong EDCA ay makakatulong both economic and security sa ating bansa. Sino ngayon ang papaniwalaan namin? Sas ikaw na isang angkor sa SMNI, ikaw na nakapag-aral sa Netherlands, ikaw na magaling sa sinasabing foreign policy, o yung mga totoong may eksperyensa at alam kung ano ang naging kalakaran sa actual practice at alam kung paano sumistema sa tunay na relasyon nang hindi tumitingin lamang sa libro. Sas, ang katotohanan, ang pag aapply ng governance ay hindi lamang nakabase sa mga libro o teorya. Walang pinagkaiba yan sa trabahong pulis. Nung ako'y pulis, ang dami kong kakilala ang gagaling sa teorya. Pero pagdating sa police operation, nogo May mga magagaling sa police operation. Pero pagdating sa teorya, wala. Dapat magkasama palagi yon sa ngayon sa iyo, sure siguro magaling ka. Pero hindi mo alam talaga kung ano yung tunay na nangyayari. Wala ka sa posisyon para makasalamuha ang Estados Unidos. You are just basing your ordinary opinion on what is written in the books. Yan ang katotohanan dyan, Sas. Ano? Sayang. Kasi matalino kang tao eh. You could be an asset to this government. Instead, ano ang ginagawa mo? You are creating panic and fear among the populace. Biruin mo, ikukonclude nyo kagad sa inyong ordinaryong opinion na tayo'y madadamay at magkakaroon ng gera sa hinaharap. Kaya dapat mag-isip-isip na tayo, pumunta na tayo ng Thailand, visa free, at doon, better than sorry. Yan ang sinabi mo, Sas, eh. Hindi ko naman imbento yan. Oh, Paano mo ngayon ipapaliwanag sa amin yung iyong posisyon kung ikaw ay nakabase lamang sa iyong kaalaman at teorya at wala ka namang karanasan? Wala kang karanasan sa governance, sa yun ang katotohanan. Wala, wala yung pinakaiba sa mga kagagraduate lamang sa paaralan tapos graduate ng pagiging cum laude, magna cum laude, summa nakapasa sa board examination, nagtap. Pero akalang nila magaling na sila. Sabi sa akin ng isa kong kakilalang abogado, top notcher yung abogado. Nakakilala niya rin. Nung nagkaroon ng trial sa korte, very confident yung abogadong bar top -nature. Tapos yung kanya kasing makakalaban na profile niya, ang grades lang sa bar examinations ay passing lang. Di naglatag siya ng kanyang argumento. Tapos nung bumanat ngayon yung bar, yung passing lamang sa bar examinations, nagulat siya nilamon siya ng buo. Kasi experience wise as hindi porket matalino ka tama ka na. Meron ka dapat wisdom. Maaring meron kang knowledge, pero wala kang wisdom, hindi pa pwede yun sa governance. Ang tawag sa Tagalog yata doon ay uwido. Nung ako po ay pulis at yung boss ko, lagi sa akin sinasabi, Randy, hindi sapat ang tapang, hindi sapat ang talino. Dapat palaging ka may uwido. Alam mo kung paano gagamitin ang tapang mo at alam mo kung paano gagamitin ang talino mo. Ganon, combine palagi namin. Kung hindi lang namatay yung boss ko, baka pulis pa rin ako ngayon eh. Ano? Kasi pinapakinggan ko siya kahit ayoko na sa PNP nung mga panahon ngayon dahil bilib na bilib ako sa boss ko. Sabi niya sa akin, baloktot na naman yung isip mo, Randy. Nag-iisip ka na naman mag-resign. Huwag ka mag-resign. Pakikinggan ko yon. Oh. Kasi naniniwala ako sa kanyang kakayahan at katalinuhan. Sas, ang pag pagpapalakad ng gobyerno hindi sapat ang talino lamang. No question, magaling ka, matalino ka. Landmark yung ginawa mong uh, pagkakatao na ikaw ay nakapagsalita sa United Nations at ikaw ay pinalakpakan ng iba't ibang nationals doon sa pagsasalita mo. Oh. hindi namin kine question ang talino mo rito, but do not question the decision of the president. Samantala nung nakaraang pangulo hindi mo ma -question. Personal biases mo ang gumagana ngayon eh. Anak ka ng teteng. Ang liwaliwanag ng mga nakaraang pangyayari na mismo ang dating Pangulong Rodrigo Duterte sumang-ayon sa EDCA. Tapos ngayon, ipinagpapatuloy lamang ang napagkasunduan ng Aquino administration, ng Duterte administration, ng ating Pangulong Bongbong Marcos, tapos tutulog sa inyo siya palalabasin nyo na masama ang Pangulong Bongbong Marcos na magkokos ito ng chaos dito sa ating bansa? Anong uri ng pag-iisip yan, Sas? Sayang, ako'y humahanga sa iyo sa totoo lang. Kaya nga inunfollow at inunlike ko na lang yung page mo dahil ayokong tirahin ka eh. Pero walang magawa. Kailangan kong ipagtanggol ang Pangulo dito. Hindi ko kayang makipagdebate sa iyo sa larangan na ito dahil hindi ko alam ang particulars ng ng mga tinatouch diyan sa issue na 'yan. Pero isa lang naman ang nagdadala sa akin kung bakit ako nagtitiwala sa pangulo eh. Bakit? Ang sinabi ng pangulo, kapag siya ay pangulo, dapat lahat ng mga taong kasama niya sa gabinete ay best and brightest. Hardworking. Merong malasakit sa tao at willing tumulong sa gobyerno. At yung mga bumubuo ng National Security Council at ang mga presidential adviser, ganun ang katangingan sa as. Ganun. Ngayon, kung questionin mo ang desisyon ng Pangulo, parang kinwestiyon mo na lahat ng kaalaman nila. O, oh, ikaw lang ang tama, ikaw lang ang dapat paniwalaan kasi magaling ka, hindi sapat yun, sas. Ang knowledge, hindi sapat. Kailangan ng wisdom. Igit sa lahat, experience. Wala ka experience sa governance. Paano mo sasabihin na ikaw ang tama? Hindi mo nga nakakausap ng direkta ang mga head of states. Swerte ka ngayon, nakausap mo ang ating Pangulong Bongbong Marcos. Kung meron ka man sigurong nakausap ng mga head of states before, e bili, bili, lang sa iyong mga kamay. Ano, bilang lang sa iyong mga kamay. E ang Pangulo, experience wise, ano, hindi siya nakatapos, pero, na ikukumpara katulad sa iyo, pero di hamak na mas maalam siya sa iyo. Mula pagkabata, nakita niya ang maayos na pamamalakad ng kanyang ama. Lumaki siya sa isang matalinong mga magulang. Nakita niya kung paano pinaangat ng dating Pangulong Marcos ang ating bansa. Dumating ang, ang pagsubok sa kanyang buhay. Lahat naman nagdadating sa failures, di ba? Pero napagtagumpayan ni Pangulong Bongbong Marcos. Mula sa pagiging busy gobernador, gobernador, kongresista, senador, sayang at hindi naging busy presidente. Lahat yon experience at tamang kaalaman ang nagdala sa kanya kung ano man ang posisyon niya sa kasalukuyan sas tapos kukuwestyunin mo dahil lamang sa iyong ordinaryong opinion wag mong sabihin expert opinion niyan ano kung kung expert opinion yang sinasabi mo dito sa mahabang post na nakita ko kanina eh paano naman yung expert opinions ng mga nakapaligid sa ating pangulo sa tingin mo mas magaling ka sa kanila ikaw talaga saso oh. O, wag nating tirahin si Sas sa kanyang pagkatao, mga tol. Ako naman nakikiusap sa inyo. Kasi marami akong mga kaibigan na LGBT. Wag natin siyang tirahin na siya po ay transsexual. Pinili niya po yan eh. And it is her rights. Kaya nga, ang address ko sa kanya, pagkababae, eh. di ba, misas, her, ginerespeto ko kasi kailangan po natin ng respeto sa mga taong katulad niya. Huwag tayong tumulad sa mga mapanglait na tao na katulad ni Maharlika. Si Maharlika, kaya ko binabalahura kasi balahura makipag-argumento. Eto si Sas, hindi. Si Sas, maayos makipag-argumento. Si Maharlika, balahura, kaya dapat balahurain din natin. Kaya nga pinag-iingat ko kayo eh. Kasi baka matulad kayo doon sa kakamping na almost idinimanda o idinimanda na yata nitong si Sas mapagpatul din to si SAS. Nande-demanda ito mga tol. At baka pagka kayo dahil sa pagko-comment nyo dyan, eh magka-problema kayo sa hinaharap. Ayaw ko pong mangyari sa inyo yun. Dahil unang-una, magastos ang merong kaso. Pangalawa, psychological and economical, mahihirapan ka. Di ba? Diba? Iisip ka, mag-aalala ka, may kaso ako. Magbabayad ka, ang sakit naman sa bulsa. Oh. E eh, paano kung wala kang pambayad? Kaya nyo bang ipagtanggol ang sarili ninyo? Kaya nyo bang gumawa ng counter David? Kaya nyo bang ilatag ang inyong arguments against the argument of your complainant? Oh, problema yon. Kaya wag natin bigyan ng problema ang sarili natin by attacking personally si Sas. Let's attack her on her opinion. Issue, sabi nga nung isang abogado na anti-Marcos din, hindi tao. Pero pagdating kay Maharlika, pagsamahin natin, i-accept natin si Maharlika. Let us take exceptions dito kay Maharlika. Kasi balahurang tao si Maharlika eh. Ano, kaya balahurain din natin. O, maraming maraming salamat sa inyo mga tol. I believe